Mayong buntag guys! Welcome to BISDAK SaOZ. Kagigising ko lang guys. Ngayon, ituturo ko sa inyo how to make muesli for breakfast. Ayan guys. Mayong buntag sa lahat ng taga Cebu, sa lahat ng mga bisdak dyan. Mayong buntag sa tanan kalibutan, maayong buntag. Ayan, yan ang views ko guys. So today guys, yun nga, papakita ko sa inyo how to make muesli. Ayan, ito yung muesli ko. Ayan, ito yung muesli. Ayan. Mamaya, kaya samahan niyo ko mamaya. Papakita ko sa inyo how to make muesli. Healthy muesli. Ito ko muna kayo sa kitchen ko. Ayan, yung kitchen. Yun ang kitchen. Ayan. Ayan, ayan lang. Kaya, see ya guys mamaya. Hi guys! Ito na po yung mga ingredients natin. Ito po yung muesli. Ito po yung fruit muesli. Ayan. Saka yan yung crackers. Anong tawag dyan? Saka meron tayong wheat bix. Ayan. Wheat bix. At saka yogurt. Ito yung peaches. No. Saka yan. Fruits. At saka milk. First, lalagyan natin ng ayan, wheat bix. Dalawang wheat bix. Ito po yung sa husband ko. Ito po yung sa akin guys. Kasi hindi ako makaubos ng marami. Ayan. Tapos lalagyan na natin yan ng muesli. Sa kanya is dalawa. Dalawa yung sa kanya guys. Sa akin naman, isang wheat bix. Ayan. Ayan. Saka 1 scoop lang yun sa akin, guys. 1 scoop. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng konti, guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng apple and pineapples. Ayan. Lagyan natin ng apple at saka ayan guys. Lagyan natin ng apple at saka pineapple. Ayan. At saka ito yung ang tawag nito. Peaches pala to guys. Peaches. Half. Yung half peaches. Peach. Ay, hindi pala. Ay, ang laki. Lagyan na natin ng 3. Sa akin, ganyan din. Tapos ko na lahat. Yung sa akin. At saka, ito din. Maliit lang yung sa akin. Kasi hindi ko mauubos yun guys. Ayan, 2 lang. Tapos, lalagyan natin ng yogurt. Strawberry flavor. Ayan, strawberry flavor. Ayan guys. Ayan, lalagyan natin ng yogurt. Ayan, nilagyan ko na. Ayan. Sa akin, yogurt din.
Ubos na yung yogurt natin. Ayan guys. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng ayan na guys. Ayan. Tapos, may yogurt pa po dito guys. Lagyan ko ng milk para ma-mix yan. Tapos, ayan. I-mix ko po yan. Ayan. I-mix ko po. Tapos, kasi may yogurt pa siya dito guys. Para hindi naman masayang. Ayan. I-mix natin. Tapos, ilagay natin dito. Ayan. Ay, sandali guys. Nakalimutan ko pala yung yung sa akin guys. Lagyan ko ng ganito. Ayan. Ayan. Ganyan. Ayan. Tapos yung yogurt. Tapos yung ganito. Ayan. Ayan. Tapos, kasi gusto ko maraming milk din. Ayan. Ayan yung sa hubby ko. Ito. Ayan na guys. Ayan na. Yung healthy breakfast natin. Ayan. Mamaya na ako mamaya ko na ito lalagyan ng milk guys kasi nagsi-CR pa siya. Ma-absorb yung milk. Mawawala. Ayan guys. Ayan guys, yan po ang paggawa ng muesli. Pwede niyo po lalagyan ng guys, ng iba-ibang fruits kasi naubos. Pwede din yung guys, lagyan niyo ng fruit cocktail kasi nandun na lahat. Yung sa akin kasi, yun lang ang natira ko na fruits. Yung pineapple, saka apple, at saka ayan, isi-serve na natin dito. Ayan. At saka ito. Dito, ayan, saka ayan, gusto natin yan, at saka gagawa tayo ng tea. Ayan. A few minutes later. I'm back guys. Ayan, kakain na po ako. Ayan guys, ang sarap mo. Babalik po ako mamaya. Yeah, ayan guys, tapos na po ako mag-breakfast. Magti-tea na po ako guys. Ayan. Tea. Mainit. Ang sarap ng tea guys. Masala chai tea. Galing India. Pero makabili po kayo dito sa Australia. I-check nyo sa Amazon. Wag bakri. Masala chai tea. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Ito guys. Masala bakri. Yan. Ayan guys. Ayan. Ano ba to? Ayan guys. Wag bakra masala chai tea. Ang sarap. Meron siyang guys. Meron siyang cinnamon, ginger, at saka yung isa? Basta masarap siya guys. Wag bakri masala chai tea. Galing yan India guys. I-check nyo sa amazon.com. Ang dami. Mura lang to guys. Ay, yung iba sa Amazon guys, mahal.
Kaya, ayun guys. Thank you for watching. Please like, subscribe. Buyers.